ang topic natin ay tungkol sa pagiging malimutin. So kasama dito yung dementia at Alzheimer's. Maraming natatakot dito. Ano nga ba ang dementia at Alzheimer's? Kapag sinabing dementia, umbrella term to, ibig sabihin yung mga sakit na nagiging makalimutin ang isang tao. So yung mga simptomas, nagkakaroon ng pagbabago sa utak ng isang tao na hindi na siya makagawa sa pang-araw-araw na buhay. At dun sa dementia na yon, may mga dahilan kung bakit nagkakaroon ng dementia. Ang pinakamaraming dahilan ay ang tinatawag na Alzheimer's. So ito ay isang sakit na ipapaliwanag natin pareho. Pag sinabing dementia, hindi na ito nagagamot dahil sa pag-edad din to at merong mga sintomas sa utak tulad ng nagkakaroon sila ng depression, nakakalimot, hindi na sila makapag-usap o makapag-socialize sa ibang tao kahit nga dun sa kapamilya nila. Lagi nilang nakakalimutan saan nilagay ang kanilang mga importanteng gamit katulad ng mga susi. Tapos hindi na sila makapag-judge kung tama o mali. Katulad na lang sa pagbili o kaya halimbawa nagluluto, nasunog. Ano nga ba yung gagawin kapag nasunog yung niluluto? Minsan, hindi na nila masolve yun. Hindi na nila alam ano ang oras, araw, kailan. Nahihirapan na rin silang magsalita at magsulat. Hindi na rin sila makapag add, multiply o magbawas sa pera. So, nahirapan sa pagbili, sa pagsukli. Tapos, nahirapan na rin silang tumingin sa mga bagay-bagay. At higit sa lahat, minsan, mainitin ang ulo. So, yung personality nila, paiba-iba. Nangyayari ito sa pag-edad. So, may problema din sa kanilang pag-focus. Yung dementia o yung pagiging malimutin, meron din siyang mga, minsan bumabalik, minsan naman nawawala yung kanyang mga memorya. Tapos, simpleng mga salita, gusto nilang sabihin, hindi nila masabi. Tapos, yung mga pang-araw-araw na gawain tulad ng pagtutoothbrush, minsan na hindi na nila alam paano gawin. Madalas, galit sila, hindi na rin nila alam paano umuwi. So, yung lugar, di nila alam. Tsaka, paiba-iba nga, nagiging depressed din sila. So, mahirap kasi lagi silang nag-iisip anong nangyari, anong petsa. Yung mga dati nilang ginagawa, television, computer, hindi na rin nila magawa kahit dati na nilang ginagawa. Hindi na nila makilala o masabi yung pangalan ng kanilang kausap. Tapos, hindi na sila makabasa. So, minsan litong-lito sila sa pang-araw-araw. Dahilan, ang pinakamaraming dahilan ng pagkakaroon ng dementia ay yung tinatawag nga na Alzheimer's disease. Pero, marami pang ibang mga dahilan. Itong Alzheimer's disease, nagkakaroon ng abnormal na protina na dumadami dun sa selula ng utak natin. So, nababarahan yung mga chemical na dapat dumadaan dun. Meron ding mga tinatawag na vascular dementia, yung daloy ng dugo ay nababarahan dahil sa makipot na ugat sa utak. Merong mga dementia with Lewy bodies o frontotemporal dementia. So, iba't iba yun. Meron ding mix o halo na dahilan kung ba't nagkakaroon ng dementia. Pero pinakamarami nga Alzheimer's kaya i-discuss natin dito magkasamang dementia at Alzheimer's kasi halos pareho yung kanilang sintomas. Yung Alzheimer's, tuloy-tuloy yun, yung neurons dun sa ating utak, namamatay. So, may mga early signs ito. Kadalasan yung mga umiidad ang apektado nito. Anong dahilan? Hindi nila maipaliwanag pero maaaring sabi nila namamana o baka naman sa ating environment o yung pang-araw-araw nating mga sakit at gawain. So, nakaka-apekto yun. Kaya nga yung sa prevention, yun din ang ating i-discuss. Merong mga signs o hudyat na nagkakaroon na ng Alzheimer's. hindi matandaan, o yung memory loss sa petsa, sa nangyari, sa pangalan, hirap magplano, yung nabanggit natin, mag-add o mag-minus ng pera, hirap sa direksyon, hirap sa dating gawain, computer, TV, lito sa oras at lugar, nalilimutan yung sabihin, pati spelling, punctuation, grammar, nawawala ang kagamitan, pera, susi, hindi makapagdesisyon, tapos hirap din sa mga pagbili, hindi mapakali palagi. Yun yung mga personality change nila. Ito. So, dito na tayo sa Alzheimer's. Katulad din siya ng dementia. Paulit-ulit ang tanong. Hindi na maalala yung pangalan. Kahit yung kapamilya niya. Tapos, yung pag-prepare ng kinakain nila, hindi na nila magawa. Eh, dati naman nilang ginagawa. O minsan, sa ginagawa nila, mapapahinto sila. Personality, minsan kahit sa pamilya nila, hindi na sila makapag-usap, frustrated sila, tsaka may takot din sila. Hindi na sila makaplan ng gagawin sa buong maghapon. Minsan, di ba, nararamdaman din natin to, may gusto tayong sabihing words o bagay o pangalan, pero hindi na natin maituloy, nalilimutan natin, parang nagba-blackout. Yan, may mga early signs yan. Pero ang lagi dyan, nakakalimot. Kalimot. Confused, anong oras, lugar. Tapos, minsan nahirapan na silang makipag-usap dun sa kanilang mga kausap. So, paulit-ulit. Minsan, pag nakakita sila ng traffic light, di na nila alam ano yun. Anong oras palagi, hindi na rin nila alam. Kaya dapat meron tayong mga kalendaryo tsaka orasan sa bahay. Tapos, ano nga ba dahilan nitong dementia, Alzheimer's, nabanggit natin kanina, namamana, may mga sakit sa ugat tulad ng sakit sa puso, stroke, high blood pressure, diabetes, o yung pagtaba, obesity. Apektado yung neurons o yung connection ng mga neurons sa ating utak. So, meron tayong mga pwedeng gawin para mapababa yung tsansa ng pagkakaroon ng Alzheimer's, or para mas mabawasan yung pagiging malimutin natin. Ang number one dyan, gamutin ang ating blood pressure, blood sugar, cholesterol, sakit sa puso. Kung mataas ang mga numero dyan, ibaba natin. Tamang timbang. So, kailangan natin mag-exercise 30 minutes, 5 araw sa kada linggo. Tapos, yung ating kinakain, damihan natin ng gulay, prutas, isda na mayaman sa omega-3 fatty acids. Kung pwede, dalawin nyo yung ating mga matatanda o may edad para meron pa rin silang kausap. Kailangan nila yung kausap. Tapos kung pwedeng tuloy-tuloy yung pagbabasa, pag-aaral, makakatulong yan. Malaking tulong yan para sa ating utak. Yan, pagbasa, pag-exercise. Huwag po tayong manigarilyo. Healthy kailangan ang ating puso, ang ating utak, paano? Kumain ng tama. At sinasabi nga nila, sana maraming tulog, 7 to 8 hours a day, yung tamang dami ng tulog. Tapos, mag-problem solving, yung solve puzzles, pwede niyong gawin yan. Tapos, ingatan natin ang ating ulo na huwag mababagok o masasaktan. Iwas sa aksidente. Kaya yung mga bahay ng ating mga elderly, kailangan meron silang kapitan, huwag silang matatalisod. Importante yan. Ito naman, paano ma-prevent ang dementia. So, huwag tayong mabigat, mag-exercise pa rin palagi. Tapos, kumain ng masustansya, tuloy-tuloy na pag-aaral. Huwag ho tayong iinom ng maraming alak kasi sabi nga nabababad yung utak sa alak para maging happy at healthy ang ating mga may edad. Yung brain exercises, importante yan sa Alzheimer's tsaka sa dementia. Kailangan tuloy-tuloy ang ating pag-aaral at yung mga books. Yan. Healthy food, huwag iinom, aktibo, kailangan aktibo tayo. Tapos ituloy itong mga pagbabaraha, yung mga gawain kasama ang mga kaibigan. Tapos, kung pwede, tuloy-tuloy yung pag-aaral nyo. Tapos, kailangan laging may check-up sa doktor. Ngayon, ang tips nga natin, yung pamilya, ano yung gagawin kapag meron na may dementia or Alzheimer's? Napakahirap mag-alaga kapag sila ay umiidad na. So, pamilya, kailangan may meeting. Kailangan palit-palitan sa pag-aalaga para hindi mapagod yung pang-araw-araw na nag-aalaga. Kailangan palitan naman natin sila. Decking tayo. Kung pwede, lahat ng anak, apo, tumulong sa pag-aalaga. Kasi bakit? Yung mga routine o gawain nung ating mga elderly o senior sa bahay, kailangan tuloy-tuloy pa rin. So, tuloy-tuloy pa rin yung pagdalaw natin kahit nalilimutan niya. Kasi bibigyan nyo rin siya ng tamang pagkain, tamang inumin. Baka hindi na siya napapakain ng tama at hindi na bibigyan ng tamang tubig, napapabayaan. At kung pwede, ituloy yung physical therapy o yung exercises para sa kanila. Para hindi sila maghina. Ingatan yung tirahan nila, may hawakan, maliwanag. Yung mga makakadapa sa kanila, tanggalin na. Lagyan ng mga sulat, ano'y gagawin nila sa pang-araw-araw. Kalendaryo. Para i-orient nyo anong oras, anong araw. Pag sa pagkausap, meron din tayong mga gagawin para kausapin sila. Unang-una, tuwing kakausapin nyo, magpapakilala kayo. Sino kayo? Para alam niya sino yung kausap niya. Mabagal at maliwanag ang pagsasalita para sa kanila, para maintindihan nila. Huwag yung nagmamadali. Isa-isa lang ang tanong, tsaka kung pwede, masasagot na niya ng oo o hindi. Makinig mabuti sa sasabihin din ng ating mga elderly. At pag nakikipag-usap sa kanila, tignan nyo dun sa mata. Kailangan eye to eye kayo para alam niya nakikinig kayo. Tapos, importante pa rin sa kanila yung yakap. Ituloy nyo yun. Hawakan nyo siya, yakapin nyo siya, lagyan nyo siya ng lotion. Kasi meron pa naman din silang feelings. Minsan bumabalik pa yun eh. So, isipin nyo kapag nag-aalaga kayo ng mga ganitong matatanda. Minsan, okay, may good days, may bad days. Ganun talaga. Kailangan mapagbigay pa rin kayo. Compassionate pa rin kayo. Kasi lahat naman tayo tatanda din. Kailangan makinig mabuti. Tapos walang gaanong maiingay sa bahay, nako-confuse sila dun eh. Huwag nyo silang hindi aayunan kasi magagalit sila. Kasi nga diba iba-iba ang personality nila. Pagkausap nyo siya kung kailangan yung imwestra o ipakita paano ginagawa, gawin ninyo. Pag nag-uusap kayo, yung pangalan ang gagamitin nyo, hindi pwedeng sila, yoon. Hindi kasi maliwanag yun eh. Yun na nga, kailangan oo o hindi, masasagot niya. Yung pinakasimple na pag-uusap na pwede niyong gawin para sa kanila. Maliwanag na pag-uusap, kailangan yun. Tapos, simple lang ang inyong usapan. Huwag masyadong malalim. At syempre, sabihin nyo, makinig ka. Kasi kailangan full attention sila kasi ang problem hindi na nga sila maka-focus, eye to eye kayo. Tapos kung kailangan ng numbers, dahan-dahan. Pwede nyo ipaalala sa kanila yung mga magagandang mga memories. Papatawanin nyo pa rin sila, papakita nyo na mahal nyo sila. Simpleng question lang. Tapos maiikling mga message lang ang ibibigay nyo sa kanila. Pero sinasabi ko nga, sa pag-aalaga, kailangan yung buong pamilya nandun. Para hindi nahihirapan ng isang tao lang. So, ito kasi kahilingan to ng mga nasasalubong ko na ipaliwanag daw ano yung dementia at Alzheimer's. So, sana makatulong ito sa pag-aalaga natin sa ating mga elderly. Maraming salamat po.